good morning sa inyong lahat, guys. Ngayon ay magpiprito tayo ng melt fish, daing na bangus, guys. So, since na dumating ako dito galing Philippines sa holiday ko, now I'm going to cook my food because last week, Friday, I went to the Asian store and I bought dried fish. Ayan. Hindi pala dried fish, guys. Ito pala yung daing na bangus, guys. So, ang gagawin ko dito, guys, ay ipi-fried natin siya. So, let's do cooking, guys. So, now I will put oil in the funnel. So, and then aray, awa. Oh, I hate frying fish because oh my God, I hate frying fish, guys, kasi matilamsik siya sa mantika. So, we will do it slowly. So, guys, ayan siya. So, ngayon ay kailangan magtakip ako ng ayan, guys. Ito na siya ngayon, ang daing na bangus. So, kailangan siya ay takpan kasi ay antayin natin siya, guys, hanggat antayin natin siya hanggat maging brown siya. So, ayun ang aking alaga. So, ngayon, guys, is 1:45 in the afternoon, Sunday ngayon. So, January 5. So, kaya ito mag-video tayo and magluluto tayo ng bangos. So, ayan ang aking alaga, guys. So, ayan o. Patcher, you want to go out? Where's the raw skin? Gusto niya, guys, lumabas. So, ngayon, alam nyo, ang weather dito ay umuulan. Dito sa Germany, sobrang lamig. Pero umuulan siya, guys. So, tingnan nyo. So, ayan ang weather ngayon dito. Everyday, ganyan ang weather namin dito. Makulimlim. At malamig. Wala kaming snow sa ngayon dito sa lugar ko, pero malamig siya. Hello, Patcher! Hello, Patcher! Yeah! Hi! Patcher, hello! Now come here, Sunil. Give mommy kiss. Give mama kiss. Kiss mama, be kiss. Kiss mama. Kiss. Uy! Lapit! Ayan, guys. So guys, see you later. Tingnan natin yung ating inihaw na bangus. Tingnan nyo naman ang aking buhok. Kagagaling nagtataasan na yung aking buhok. So, see you later, guys. So, ayan, guys. Nagmumukbang ako. Ang kain ko ay ginatang malunggay. At daing na bangus yan, guys. So, binili ko sa Asia Store. Ayan, nagkamay na rin ako kasi masarap kumain pag nakakamay. Maiksi naman ng mga kuko ko, guys. So, ayan o, wala siyang. But like I said, hindi ako nagkakamay pag mahaba ang kuko ko. Ang sarap. Yummy, yummy. Iba pa rin talaga ang pagkain Pinoy. Super sarap. Kahit sabihin mo na litson, mga steak yan. Hanapin mo pa rin yung
pagkain natin dyan sa Pilipinas. Gaya ng daing na bangus, tuyo, ayan, danggit, yung tinapa, daing na bangus. Hanapin natin lahat yan. Sarap. Walang tatalo ng pagkain Pinoy. Kahit sabihin mo na mga pagkain pa yan sa mga star hotel. Hanapin pa rin ang lutong bahay. Kaya na prito, isda, galunggong, tinapa. Sarap. That's all for today, guys. And thank you for watching for my mukbang, guys. And if you enjoy my video, please don't forget to like, subscribe, and press the bell para ma-monetize kayo pagka meron akong bagong video. Thank you for watching, guys. Bye!